to my channel. For today's video, gagawa tayo ng coffee challenge. Para mamaya kapag niluto natin, hindi siya buo-buo. Ayan, buuin ka natin ng buo. Siguraduhin natin wala na siyang mga buo-buo kasi mamaya magiging mapait yung ating gulaman kapag buo-buo. Ang purpose ng aking asukal is gusto ko mapagsama sila na durog-durog. Kasi mamaya, pag buo-buo siya, pangit I'm gonna show you how we lose control, baby. Watch this. Look, Marty Mark, watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody, daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting contemplate. And of course it says my name if you want to wait. To let you know it's better blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. palalangin ko siya, mamaya ko sa ilalagay. Ayan, medyo kumukulo na yung ating tubig. Lagyan natin yung ating gulaman. Ayan, tapos haluin. Pakay na yung ating apoy. Lagyan na yung ating black coffee. Ayan. Ayan, nakahapon. Lagyan natin secret sugar. Kasi talaga, hindi siya mainit at ulit-ulit sa amin. Ayan. Haluin lang ng haluin para di mag-buo-buo yung pag-buo. So yun na, wala na yung buo-buo. Kasi hindi na din yung halo. Ayan, medyo tumutuloy. So okay, nagtataluin natin itong palamigin. Ayun sa ating container. Ayan, salin na natin. Palamigin tayo natapon. So ayan, nilagay ko siya sa ref para siya lumamig. Ayan. Ayan, in-slice ko. Medyo malalaki yung pagkaka-slice ko at gusto ko yung medyo malalaki. Cut nyo lang siya sa desired cut nyo para masatisfy naman kayo sa inyong ginawa. Ayan, gusto ko medyo malalaki ng onte. Ayan. Ayan, hindi siya kasya sa isang container, kaya hinati ko sa dalawa. So, paghaluin na natin yung ating coffee ko. Ihalo na natin yung ating all-purpose cream. Ayan. Ayan, ganyan po siya guys kapag hinalo. Parang ang sarap. Parang gusto ko i-legit. Ang lapit. Ayan, then ilalagay ko na siya doon sa ating gulaman. Ayan. Ayan guys. Yung ating gulaman is hindi siyang black. Green siya guys, green. Parang lumot. Green kasi yung ating, gulaman. Then, Oh yeah. ilagay natin yung ating condom. Are we talking about losing control? Ayan. Estimated lang yung paglagay ko, waste of the ano. Ayoko nang masyadong matamis.
Watch this. Look, Marty Mark. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody, daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sit and contemplate. And of course it says my name if you wanna rate. To let you know we spin the blow. Always win and check the scope. I'm only losing control. Oh. Lubos ko na. Malakas na siya. Igit-git natin ng condense kasi sayang naman. Para kahit lumamig siya, pakalagay natin sa ref. Masarap pa rin. Para meron siya sa inyo. Actually, gusto ko siya guys kailipat dito sa maliit na container. Para pag bukas, pumipa sa ating ref. Pwede pa na kami nilagay. Hindi nakuha ng tubig sa ating container. Always win and check the scope. I'm only losing control. Masarap siya kinabukasan. Pero okay na siya, pwede siyang kainin. I like losing control. Lagay na natin siya sa ating ref. Thanks for watching. Please like, share, and subscribe.